Welcome sa atong klase sa Fundamentals of Deformable Bodies. So, naana ta sa atong topic nga Axial Deformation. So, first atong i-discuss ni si Hooke's Law. No? Unsa din yung Hooke's Law? So, Hooke's Law specified merely that stress is proportional to strain. But Thomas Young introduced a constant of proportionality called Young's modulus or commonly called modulus of elasticity. So basically, kana makita niyo nga formula dra kani siya, mao ni siya ang Hooke's law. Ana lang. So stress is equal to modulus of elasticity of Young's modulus times strain. Ana lang siya. Okay, so first, axial deformation. So it is a deformation caused by loads of the body. Okay? So makita ninyo sa illustration niya kani sa left side, kanang nasa left mo na iyang first nga structure. Ibali na amoy object nga nakabitay siya, no. Yan na siya. Iyang length which is manang L, mana siyang original. Unya sa ubos niya naka-subject siya to a force or gibut nga nimo siya force nga pabira, di ba? So tendency ana niya is mo stretch jud na siya, no. Kanang stretch niya kaning iyang elongation dire mo na siya, mo na iyang elongation kato iyang length nga gi stretch. So makita ninyo elongation, then L is original length of the body, F is the applied force or load carried, P is the resisting force exerted by the body equal to F. So, parehas na sila sa force, no. Yan ni raman na kay let's say natadara summation raman na siya, P na dara, F ni dire siya, F ni. Yan. Summation raman na sa forces nga nag-act sa iyaha. Nya kaning A mo siyang resisting area. So kung unsay area ani, let's say circle na siya dara. So ang area lang ana nga face niya, ana area na. Okay? So kung rectangular po na siya dra or naka-square, depende sa inyang area, di ba? So mostly mga circle man na siya. Okay? Nga ang E niya is modulus of elasticity. So food for the brains. If not specified, the modulus of elasticity for steel is 30 times 10 raised to 6 psi or 200 gigapascal. So mo na yung timanan ha. Pag dili gani siya given ang modulus of elasticity or kanang letter E niya, ang inyong ibutang dayon is kanang 30 times 10 raised to 6 psi or 200 gigapascal. Okay? So ang formula sa axial deformation is yan ni, is equal to PL over AE, where strain, di ba? Strain is equal to force over area times modulus of elasticity. Yan. Yan na ra siya. Yan na kadali. Okay? So, katuray yung timan ano. So, proceed ka sa example. Example. A bar having a circular cross-section is carrying a tensile load of 30 kilonewton. If the diameter and length of the bar are 6 mm and 80 cm respectively, calculate the deflection. Assume Young's modulus is 207 gigapascal. Okay. So unsa to nabuhaton? First yun nato buhaton is to identify the given, no? Kay para makita nato unsay kulang. So lista nato tanan given. Yan. Unsa may gipang hatag niya? So gihatag niya ang tensile load. So ang load niya or F, di ba? F is equal to
30 kilonewton. Sa pailain, diameter. Diameter is equal to 6 mm or 0.006 meters, di ba? Anya, napadjud ang length, di ba? Length na length, which is 80 centimeters. So, to siya i-convert into meter, 0.8 meters. Unsa pa? Ang last na yung gihatag is ang Young's modulus, which is 207 times 10 raised to 9 Pascal. Yun. So, unsa atong gipangita? Ang gipangita niya is ang unsa man? Deflection or katong iyahang elongation, di ba? Katong deformation nga nahitabo niya. Katong iyahang gi-extend. Pilay length ato yang gi-extend pagbira or pag-apply sa load. So, deformation or elongation is equal to question mark. Yan. So, para makita nato, ato siyang i-drawing, no? Try na to drawing. Yan. Muna kibali ang iyahang gibutangan, no? Yan, naka-attach siya dira. Ano sayang ingon? Circular cross-section. So, lingin ni siya diri, assume ta. Na. Yan. Unya, ana siya nga gibutngan siya og or nag-carry siya og tensile load. So, mao ni siya ang F nato. F is equal to 30 kilonewton, di ba? So, since maura man ay force nga nag-act sa iyaha, iyahang P pod karon, kato iyahang opposite or ang reaction niya is equal to 30 kilonewton pod kay isa ra may nag-act sa iyaha. Diba? Kay neglect man nato iyahang weight. So, iyaha ra mang force nag-act. So, P is equal to 30 kilonewton. Unya, isolve pa pod nato ni iyahang area, diba? Area niya kay circle man, so pi over 4 d squared mo na yung area. Yan. So, kompleto na. Unsa atong solution nga gamiton? Ay, ano ni? Formula. Formula sa ta. Yun. Formula. Ang una na to kaon, di ba, katong area? Area is equal to pi over 4 d squared. Unsa pa yung formula? Elongation is equal to PL over AA. Yun. Unsa pa kailangan na to? Di ba, maulang man? So, diretso na ta sa ato ang solution. Solution. Yun. So, first, isolve na to sa area. Area is equal to pi over 4. Pila yung D? 0.006. Diba? Meters square na to na siya. So, di na nato na siya isolve. Ato na lang siyang idiretsog substitute dito sa atong formula sa elongation. So, elongation niya is equal to P man. So, yung P. Diba? P is equal to F. So, 30,000 newtons. Diba? Times. Unsa pa? Natong L. Length niya nga 0.8 meters. Yun. Over area. Kani siya. Pi over 4 times 0.006 squared times. Unsa pa lain? Katong Young's modulus or ang modulus of elasticity niya nga 207 times 10 raised to 9 Pascal. Yun. So, ang yang elongation karon is equal to, kung ato na siyang isolve sa calculator, is equal to 0.0041 meters. 0.041 meters or is equal to 4.1 millimeter. Yan. So, unsa unit na elongation? Either naka inch, feet, meter, basta unit of length siya, no? Kay mo man yang gi-stretch nga part, di ba? Yun. So, anong nakakonclude ta nga
meter man siya, sir. So ato na siyang pangitaon na tong sign ni ano. So kani tuning extract kani nga part. So change the color. So elongation, di ba na siya dira. Ano na to? Pangitaon na to yung mga units kani Newton, di ba? Times meter. Yan. Unya, unsa pa nang nadiri sa ubos? Meter squared naman dito, di ba? Kaya naka-square man siya. So, square meter times Pascal. Yun. So, yan na. Ang Newton, itong islat diri na punta sa gilid. Newton is equal to kilogram meter per second squared. Na si Pascal is equal to kilogram per meter second squared. Yan. So kung ato nang ipangbutang tanan dira, kilogram meter per second squared times meter all over meter squared times kilogram meter second squared. So cancel ne, cancel kani walay makancel. So mahimo siya og kilogram meter squared all over second squared over kilogram meter per second squared. So kung ato na siyang i-times, ano na siya? Kay reciprocal man, diba? I-times sa reciprocal over second squared times reciprocal na sa denominator, second squared over kilogram meter. So karon ipang-cancel na to, no? So second squared makancel, kilogram makancel, ang meter makancel. So ang mabili na lang is meter, isa na lang. So mo na nato ang unit nga mabilin karon. So either meter, feet, inch, centimeter, millimeter, basta unit of length. Alright? So next, a steel column is 3 meters long and 0.4 meters in diameter. It carries a load of 50 meganewtons. Yun, meganewton. Given that the modulus of elasticity is 200 gigapascal, calculate the strain. Strain na po dihang gipangita karon. Unsa man si strain, di ba mao na itong ana? Okay? Epsilon. So unsa atong una buhaton? Una nato buhaton is ilista tanan given niya, no? So given, balik ta sa pula. Given. Yun. So una niya gihatag is ang length. Length sa atong column is 3 meters. Kanya ang iyang diameter is equal to 0.4 meters. So pasabot ato ang column is lingin siya, no? Circle ang iyang forma. Kanya naa pa siya gihatag nga load, di ba? So mo na iyang force is equal to 50 meganewtons. Given that the modulus of elasticity or ang E niya or ang Young's modulus is equal to 200 gigapascal. Yun. Calculate the strain. Yan. So unsa atong una kuhaon para makalculate natong strain? Syempre kuhaon dato ato ang elongation, di ba? Wala siya. Before nato makuha ang elongation, kailangan natong area, di ba? Before nato makuha atong ang last nato din nga kuhaon is ang strain, epsilon. Yun. Okay? So since na-identify na nato ang atong mga kailangan, unsa tong buhaton? Ipang-identify pud nato atong formula nga dapat gamiton. So first, 'di ba, area. Area kay circle man siya, so pi over 4 d squared. Yan. Unya, ang iyang elongation is equal to p L over AE. Nara yung rin mantimanan permente. Okay? So, sunod, sa kailangan,
ang formula sa atong epsilon or sa atong strain nga P over AE. Yan. So pwede ra no nga madiretso na natog kani. Yani na lang. Di na ta maagi ani kay para dinago. So diretso na ta. Yun. So solution. So first, quantum area. Area is equal to pi over 4. Sa ID niya, diameter is 0.4 meters. Meters squared. Yun. Sunod, F or ang force niya is equal to P, di ba? Kay wala man siya lain load i-carry, kundi katuramang 50 meganewtons. So, diretso na ta sa ato ang epsilon or ang iyang strain. So, iyang P is 50 times 10 raised to 6 Newton over area pi over 4 0.4 squared times ang iyang modulus of elasticity 200 times 10 raised to 9 Pascal. Yun. So, iyang strain karon is equal to 0.001989, di ba? .1989. Yun. So, unsa may kailangan nato nga unit ani? Sa ato nang identify unsay kailangan unit dapat ni strain, di ba? Kani. So, dirita na sa taas Newton, sa ubos kay square meter times Pascal, di ba? So, ang Newton is kilogram meter per second squared. Ang ubos is meter squared times sa man si Pascal, di ba? Kilogram per meter times second squared. Yun. So, atong i-simplify. Kilogram times meter over second squared all over. Cancel man yung meter dire, isa lang. So, kilogram meter per second squared. So, the same lang man sila. Kana, cancel. So, wala siya unit or unitless si strain. Timanan ninyo ha? Si elongation na ay unit of length. Si strain, walay unit. Okay? So, next example. A steel wire 10 meter long hanging vertical ha, supports a tensile load of 2,000 newtons. Neglecting the weight of the wire, solve the required diameter if the stress is not to exceed 140 megapascal and the total elongation is not to exceed 5 millimeters. Assume modulus of elasticity is equal to 200 gigapascal. So, first yun na ito baton, balag wa ta kasabot sa question. Given ta, di ba? Matotong sabot. Given sa atong unahon. Okay? So, ilista ta ng given. Unang given niya is ang length is equal to 10 meters. Sunod, yung tensile load nga 2,000 newtons or F niya is 2,000 newtons. Neglecting the weight of the wire, solve the required diameter if the stress, nasa stress is 140 megapascal and the total elongation niya is equal to 5 mm. Assume E, napoy E niya given is equal to 200 times 10 raised to 9 Pascal. Unya, unsa gipangita niya? Solve the required diameter. So, ang diameter lang diya ang problema. Diba? So, formula.
atong formula nga gamiton. So una, since naghatag siya sa stress, masolve siguro na to stress, try na to. Ilista lang na to. Stress is equal to, sa may formula sa stress, force over area. Diba? Ato nang ilista as atong suspect nga number 1. Okay. Kanya, nag-ingon po siya nga nasa tensile load, diba? Naghang siya, unya na si elongation. So, try na itong elongation ng formula. Is equal to PL over AE. Yan. Una itong suspect number 2 nga probable nga formula niya. Siyempre, kung naanang duha, naman siya area, apilo na itong lista sa area. Ang formula na ito. Yan. Okay. Kumana ta sa formula. Proceed na ta sa ato ang solution. Yan. So, area sa itong unahon. Area is equal to pi over 4 d squared. D squared lang. Iwa man tayo diameter day, no? Yun. So, bisan asa sa duha, since naa si area, naa si d dira, masolve na to si diameter, di ba? Makita na to bisan asa sila, ha? So, why not? I-try na to sa duha. Sige. Sa method number 1, stress. Yan. So, stress is equal to force over area since P is equal to F. Yan. So, stress niya is 140 times 10 raised to 6 Pascal is equal to ang iyahang force, pila man? 2,000 newtons. Diba? All over, pila man? Area. Pi over 4 d squared. Yun. So, kanadra makita na to nga si d is equal to 4.26 mm. Yan. Na kay d. Try na to kang method number 2, elongation nga formula. Yun. So, PL over AE. Yan. Elongation na to is pila man? 5 mm is equal to, ang P na to, pila man to? Diba? 2,000 Newton times length. 10 meters all over area. Pi over 4 d squared times E. Modulus of elasticity nga 200 times 10 raised to 9 Pascal. Yun. So, ato na siyang shift solve. Dapat i-convert ninyo meters na. So, 0.005. Ako ba? 2, 3, 5 mm. Siya, kana. So, ang D na to dira karon or ang iyahang diameter is equal to 5.05 mm po. Yun. Ano tong D? So, karon nakakam up ta og duha ka diameter. Asa man tong gamiton as answer ani? Diameter man. So, mas safe siguro no kung atong gamiton nga diameter sa ato ang steel wire katong dako-dako. So, therefore, ang mas dako og or mas safe, di ba? Mas safe level is 5.05 mm. So, muna na to ang answer karon. Okay? Sige. Alright. So, our next topic will be all about axial deformation on reinforced bodies. Yan. So, unsay pasabot na to pag reinforced bodies? Kita mo nang magbuhat og poste, di ba? Naman na steel sa tunga niya, ang gawas niya kay concrete. Yan na ang isa ka example sa reinforced bodies nga tong i-discuss karon. Kanila, ang kalayan lang niya ni is kanami taong isa lang ka steel nga dako siya diameter niya, concrete ang gawas, ana lang siya. Murag simple illustration lang ni kay kung kanang sa
Poste jud atong i-discuss murag mas complex na siya. Okay? So diri sa medyo sayon-sayon para mas masabtan ninyo. So iyari na siya kurma no. Ang concrete mo ning nasa outer part niya kani siya ning color blue nya steel ning inner kaning color red or sa ba violet sa ba nya ana siya diri. Note, both steel and concrete will have the equal compressed length. Thus, elongation sa steel is equal to elongation sa concrete. Ana siya. Okay? So, kung unsa man ang mahimong elongation sa isa, mao pod to ang elongation sa isa. Na. So, ibali, pares lang sila. Equal lang jud dapat sila og elongation. Okay? So, karon makita na to nga si force niya, di ba? Ang summation sa forces is equal to force sa steel o force sa concrete. Kibali, sum sa duha ka forces sa duha ka object or sa duha ka material nga ginagamit, mo to ato ang F na karon. Okay? Sige. Atag-tag example. A steel bar 50 mm in diameter and 2 meters long is surrounded by a shell of cast iron 5 mm thick. Compute the load that will compress the combined bar a total of 1 mm in the length of 2 meter. Yan. For steel, ang modulus of elasticity is 200 gigapascal and for cast iron, modulus of elasticity is 100 gigapascal. So, unsa atong una buhaton? So, gikan sa atong naandan or sa atong nakasanayan na is isulat ang given. Okay? So, una niya gihatag 50 mm in diameter ang steel. So, D diameter sa steel is equal to 50 mm. Yan. And 2 meters long. So, length nila duha is 2 meters naman dyan na. Yan. Is surrounded by a shell of cast iron 5 mm thick. So, ang thickness sa cast iron is 5 mm. Yan. So, ito na ng thickness sa iron is equal to 5 mm. Compute the load that will compress the combined bar a total of 1 mm in the length. So, ang iyang elongation karon nga metabo is equal to 1 mm lang out of 2 meters. For steel, modulus of elasticity ni steel is equal to 200 times 10 raised to 9 Pascal. And for cast iron is equal to 100 giga or times 10 raised to 9 Pascal. Yun. So, una na to buhaton is formula dayon ta pagkahuman, di ba? Formula. Or ato sa identify unsa ang kailangan niya. Compute the load that will compress the combined bar. Load. So pasabot si F or katong si load sa iron o load sa steel, kana sila duha. Nya syempre dili jud mawala sa atong pangitaon ang area. Yun. So mga formula nga atong gamiton. Area or ato sa drawing no para makita na to og tarong. Yanin na siya og forma karon. Ibalik sa top view, ano na siya, mura siya nag-donut. Kani siya mo ni ang steel, diba? Kaning sa gawas mo ni ang iron. So ang thickness ana niya dara is pila to? 5 mm. Nya ang diameter aning kani kana dara pila man eh? Diba
50 man mm. So ang diameter pod ani kana ang sa iron kung ato siyang ikanon is 50 plus 5 plus 5 na 5 man pud dira. So mo siya total of 60, di ba? So ato nang i-discuss karon. So area sa steel sa tunahon kay mamay simple kay lingin ra man jud siya. Area sa steel is equal to pi over 4 d squared lang. Area sa iron kani karon. So na to. So pi over 4 lang gyapon ta nya diameter sa tong dako squared minus diameter sa gamay. Gana lang. Okay? Sa palain na itong kailangan. Itong formula sa elongation is equal to PL over AE. Yan. So, since given man niyang elongation, atong gipangitaan ni is katong P or katong compressive force niya. So, kaning P. P is equal to elongation times AE over L. Kanatong main nga formula karon. Unya, ang last is katong force is equal to P steel plus PI. Yan. Okay? Sunod ta sa solusyon. Right. So, una na to kwaon ang area. Area sa steel is equal to pi over 4. Katong D nga gamay is 50 mm squared. So ang answer na niya is equal to 0.001963 meter squared. Convert sa ninyo meters, 0.05 na siya. Yan na. Okay? Sunod, atong gipangita ang area ni iron. Area ni iron is equal to pi over 4. Ang D nga dako 60 mm, so 0.06 squared minus 0.05 squared. So area ni iron is equal to 0.000864 square meter. Yan. Nanatay area sa duha, diba? Next na to is ang forces na nila. So force ni steel is equal to kani nga formula, elongation times area times modulus of elasticity over length. So yan na. Elongation, pila elongation niya? Same lang man sila, di ba? 1 mm. So 0.001 times sabay sunod. Ang sunod niya is area. Area sa steel 0.001963. Sa pa, ang modulus of elasticity sa steel 200 times 10 raised to 9 Pascal. All over, ang length niya is equal to 2 meters. Yan. So, ang iyang PS or ang force sa steel is equal to 196.3 kilonewton. Sunod, ang force na pod na kang iron, di ba? So same lang gihapon, 0.001. Yan. Nya ang area lang niya may nalahi, no? 0.000864. Sunod, i-times na po nato kang modulus of elasticity 100 times 10 raised to 9 all over 2 meters lang gihapon. So ang iyahang force sa iron is equal to 43.2 kilonewton. Yan na lang. Sunod, since atong gipangita is ang force niya or ang load niya, ang combined load nila duha, force is equal to 196.3 plus 43.2 or is equal to
239.5 kilonewton. So mo na ang total force or total load na nag-compress sa ato ang bar. Okay? So, proceed ta sa atong next topic, which is deformation due to its own weight. Karon, ato na siyang i-consider ang weight niya, no? So, gaina kay deformation lang mo to sa iyang load. Karon, apilo na nato si weight. Yan. So, ang formula sa deformation due to its own weight is rho times gravity times length squared over 2 times modulus of elasticity. Ito na si rho. Mo na si density, which is mass over volume. Or pwede po siya naka y times L squared over 2e, which is the specific weight or weight over volume, di ba? Or pwede po siya WL over 2AE. Unsa man na si W? So weight na sa body pero na ay area sa ilalom. Or ang weight is equal to mass times gravity. Nya ang y is equal to rho times gravity. Yan. Dagan siyang formula. Pero isa ra jud inyong timan andara. Asa lang dara. Basta kabalo lang mo derive. Okay? So nata rin ay standard sa ilalom na ang density is kilogram per cubic meter. Kung naka SI unit no, di ba? Nya kung naka English unit mo kani pong slag per cubic feet. Amo na yung gravity. So lahi-lahi ha. Pag naka SI unit 9.81, pag naka English is 32.2. Nya mo na yung mga standard dapat nga inyong mga units niya dapat naka-convert in meter, naka-pascal, naka-newton, naka-square meter, naka-meter. Niya pag English naka-feet, pounds foot squared, pounds square foot o foot. Yan. Okay. So memorize na ninyo. Atag-tag example. A steel rod having a cross-sectional area of 300 square millimeter and a length of 150 meters is suspended vertically from one end. So naka-vertically suspended yapon siya no. It supports a load of 20 kilonewton at the lower end. If the unit mass of steel is 7,850 kilogram per cubic meter and modulus of elasticity is 200 gigapascal, find the total elongation of the rod. Yun. So, sa ito na buhaton, mag-given. Okay? Ang given niya is cross-sectional area. So, area na diretso itong ibutang diri. Area is equal to 300 square millimeter. Nanapod siya length is equal to 150 meters. Kanya, nasa load or F is equal to 20 kilonewton at the lower end. So if the unit mass is 7,850 kilogram per cubic meter, or mo na siya ito ang density 7,850 kilogram per cubic meter, and E or ang modulus of elasticity is 200 times 10 raised to 9 pascal. Find the total elongation of the rod. So elongation, wala. Formula, yan. Unsay formula atong gamiton. So kung mag-drawing taan same lang gyapon gayon nga yanin lang siya vertically suspended man, so nagbitay siya dira, di ba? Na unang rod na to since lingin man nagtumoy na. Unya na siya weight nga 20 kilonewton. Yan na lang mo na yung F
nya P diri yan nya dapat ma-extend siya gamay dira na siya elongation. Yan na lang yapon siya. Pero na siya twist. Apil na yang weight dira karon. Okay? So, atong formula nga gamiton na ni or ang yang elongation total is equal to elongation niya nga na siya load plus elongation nga na ay mass, diba, sa iyang own weight. So total elongation is equal to sa man yung formula sa elongation sa load, diba, PL over AE man plus kanang elongation sa mass. Since given na to ang density niya, so rho g L squared over 2E. Yan. Mo na nato ang formula gamiton. So, solution. So, natay to elongation nga total niya is equal to PL over AE plus rho GL squared over 2E. So, substitute na lang ta. Pila man yang force or P is equal to F, di ba? So 20 kilonewton times length 150 meters over area nga 300 square mm. Or kung i-convert na to na siya og kuan, i-convert na to na og square meter, ang mahitabuan na niya is 300 times 10 raised to negative 6 square meter, no, over modulus of elasticity niya nga 200 times 10 raised to 9 Pascal. Yan. Sunod katong elongation sa iyahang mass, katong rho GL. So 7850 na 7850 times ang gravity 9.81 kay English units man ay man di ba? SI man okay, naka-kilogram man siya. Nya ang length niya is 150 meters squared all over 2 times modulus of elasticity nga 200 times 10 raised to 9, di ba? So, elongation total niya is equal to 0.05433 meters. Yan. Or equal to 54.33 meters ay millimeters. Yan. Muna na yung answer karon. So yan naon lang pagkuha og elongation sa isa ka butang kung i-apply na to og calculate ang iyang own weight or iyang mass. Okay? Okay, so dira ta mag-end sa karon. Kung naaman mo yung mga questions, paki-comment na lang ko or mag-chat mo sa ato ang group chat or mag-PM mo sa LMS or mag-email mo sa kuha. Okay? So, thank you and God bless.